Abon. Huwag nga na isang ano doon. Hoy. Yan, good morning. May pasok daw ngayon. Si ano, yung anak ni Grace. Sabi niya, Ate Salome, may pasok pa ngayon. Ayan, good morning sa 2 viewers natin. Ayan, good morning, good morning. Happy blessed Saturday. Ayan ang aking kalamansi. Napakadaming bunga. Marami sila pumasok. Oh. Sabado ngayon, nagtatanong kung may pasok. Ayan, ang ating kalamansi. Napakadaming bunga niya. Ayan. Hindi ko maabot mataas. Ito lang tayo sa baba. Ito yung aking mga halaman. Good morning. Papyon mo ko dyan. Hindi pa na nakalive dyan. Yan ang aking mga alaga. Ayan. Ayan, mga alaga ko yan. Ayan, good morning. Happy blessed Saturday, everyone. Ayan, may tutubi. Nakita nyo ba yan? Ayan, tutubi. Ayan siya, yan yung inuhuli ng anak ko, Araw-araw siya nanguhuli ng ganyan. Ngayon, tutulog siya. Ulihin natin. Ay, lumipad. Lumipad. Ayan, shout out. 20 million in the house. Ayan, dito. Di tayo pwede lumayo ngayon kasi yung ating internet hindi abot sa malayo. Ito lang tayo sa malapit. Ayun yung aking kalamansi sa taas. So, hindi ko siya maabot mataas. Kaya dito lang tayo sa baba. Meron din ako dito sa baba. Nakalagay lang siya sa balde. Ayan. Pero marami din siyang bunga. Ano. Ayan siya, lalaki na din, Kaya lang para siyang naluluto ba. Yun, dahil bunga. Ayan. Ayan, nakalagay lang siya sa isang balde. Pero napakarami niyang bunga. Yan. At maingay yung aking alaga na isa. Yan ang mga alaga ko dito sa loob ng bahay. At sa labas, marami din sa labas. Ayan. Ito yung aking palmera na gumaganda na rin. Ayan. Nalalaglag yung mga bunga ng kalamansi. Ayun, Ayun, mga nalalaglag sila. Mainit yung kamay nung mag-asawa mula nung namitas dyan, panay ang laglag ng kalamansi. Dapat pala ako na ang nagpitas. Tapos ito naman yung aking mga halaman dito sa may gilid.
Mainit yung kamay ng mag-asawa. Ayan, ang aking mga alaga dito sa loob ng aking bakuran. Yan. Ganda, di ba? Yan, 33 million in the house. Thank you so much. Ito, napakaganda niya, oh. Ayan, bago tayo magluluto, is itutur ko muna kayo dito sa aking bakuran. Ayan. Good morning, good morning. Ang daming nga nalalaglag, oh. Mula nung namitas yung mag-asawa dyan, ang daming nalalaglag. Dapat pala ako na lang nagpitas. Mainit ang kamay ng mag-asawa na yun. Ang dami niyang ano, oh. Ayan. Ang ingay ng alaga ko ba? Hello guys, good morning. Ito ako. Bakit walang nagko-comment ba? Tingnan ko nga. Baka hindi natin na-open yung ating ano. Ay, hindi, okay naman siya. Ayaw na yung YouTube ng paulit-ulit. Wala lang talaga nagko-comment. Punta tayo sa labas. Ayan. Dito naman tayo sa labas. Ayan. Oops. Ito yung aking mga flowers. Dito sa labas ng aking bakuran. Ayan. Ang ganda niya, diba? Maambo na. At yun, ayun yung aking mga atis. Ayan. Marami siyang bunga. Meron pa ako ditong ano. Ayan. May kalamansi pa ako dito. Ayan. Kalamansi pa yan. Ayan. At ayan yung nga. Yung ikmo. Sino ba dyan relate sa ikmo? Yung nagnanganga. Ayan siya. Ngayon yung atis ko. Yan, may bunga. Ayun, sa taas meron. Madilim na, hindi na makita. Ito, maliit lang siya. Ayan. Nakita ba? Hindi makita. Madilim. Itong cellphone na to talaga hindi ano. Hindi siya pwede sa madilim. Ayan, ito ngayon yung aking mga flowers. Ayan, ito siya ngayon. Kulay orange. Abot pa kaya dito? Ayan.
Ayan. Nandito tayo sa mga flowers natin dito sa ating labas ng bakuran. Ayan. Minor, tingnan mo nga dyan kung malinaw pa dun sa dulo. Minor. Yung cellphone ko, iba talaga kulay nitong ano na to. Sir Kadahon, good morning. Ayan, nandito ako Sir Kadahon sa labas ng bakuran ko. Pumasyal ako sa mga halaman ko. Naka-direct tayo ngayon. Ayan ang mga alaga ko dito, Sir Kadahon. Hindi ko lang alam kung abot pa ng aking internet dun sa dulo. Baka malabo na. Medyo malayo na kasi. Yun yung kulay white. Naipabot nga ako nung stand. Okay lang ba? Good morning, Kamemo Pam. Good morning. Salamat sa iyong patamsak. Pagkakakonsabi mo yung kwan kay Yoli. Nano? Yung panglinis ng kwan. Nang? Pinalinis ka ng terrace. Taasan mo nga ito, pwede ba? Lagyan mo nga na para mataas na gano'n. Tela. May kapares ito. Hindi ko alam. Hindi mo alam, lalaki yung halaman. Kaparaso lang. Lubog mo naman. May hawak ako lumulubog yung ilalim Hawakan mo sa ilalim. Tama na yan. Huwag mo ilalim. Iangat mo. Mahugot na. Ilalim mo. Yan. Dapat kasi manipis lang Oo, kamemo mga alaga ko yan. Kamemo, alam mo ba yon? Kamemo. Alam mo ba yung kamemo mga alaga ko yan? Ayan. Lalagay ko lang sa dito. Morski, good morning Morski. Ayan.
Good morning, good morning. Ayan, naka-direct tayo ngayon, guys. Madilim siya. Oh, nakatodo naman ang ilaw. Ayan siya, maliwanag. Madilim siya. Inis naman itong cellphone na to. Good morning, Sis Bunso. Good morning. Maambon na naman dito. Mami Bunso. Akala ko si Mami Pearly. Good morning, Ma'am Astrid. Ayan, si Kapango Vlog. Good morning. Salamat sa patamsak. Hindi ko alam kung abot to sa dulo. Magkaway ka sa live ko. Hi. Hello, hi. Ano yung nahanap mo? Ah, ni may pala. Pangano ko din, tira mo nga yung walis ko. Naubos na. Where is your pala? Pairam si Ate Salome. Yung isang puti hindi pa siya namumulaklak. Ganda ng bulaklak. Bakit ako yung Yung ano, yung iningi ko sa yung violet, ayun na, Where? malaki na, ayun na siya. Saan? Ayun na, sa Ayun may na, tabi ng oh. kalamansi. Yung isa nandyan, saan ba yun? Saan ko ba nailagay? Ah, ayun. Malaki na siya. Tingnan mo nga yan. Mamumulapit na rin. Samantalang ako'y wala pang pamuhay na bulak na kulay Tingnan mo yung, violet na yun. eh, tingnan mo nga yung kalasuchi ko. Yung Inubos bulak, na. yun na Alin ba? violet, yun. Ah, yung violet na yun. Saka yung yung puti na Hindi yun. kasi ako nakakapagpatubo ngayon eh. At saka yung puti na yun, kukunin ko na.
kung Ayan ano, na, hindi ko na nga nilagay para hati na kitang dalawa. para pag hindi mo, ano ba yung, yellow belo, ang hindi ang pangalan, hindi masigla. Kaya nga, ewan ko pa diyan kung ba't nawala ng dahon. Kaya nga, parang malungkot siya. Ano ba yung Ayun. minor na yan? Nandyan, te, pasok ka na lang dyan, te. Nandyan sa may ano. Nandyan lang sa may gilid. Nabuhay walis ko, wala nang... Ay, kumusta na si, hindi na sayang? Ay, nilagyan na naman ng tubo. Ganda ng aking flower. Ayan. Ed Bonds, Pogi, good morning. Ayan, direct muna tayo ngayon, Ed Bonds. Wala tayong ngayon, wala tayong video ngayon na maganda. Dito muna tayo sa aking mga halaman na magaganda. Nakita mo? Nakita mo ba? Ay, cellphone ko. Nandyan. Naglalipat. Pinapagalitan ka, Ate Salome. Oo nga. Nilagyan na raw ng nilagyan daw ng tubo sa may sa may pusod. Ay, bakit? Parang permanent na. Dahil nga yung dahil yung tiyan nga niya laging nagkakatubig. Kaya pag inuwi siya, tangay-tangay niya na yun, nandito na sa may niya. Madam Yunes, good morning. Direct muna tayo ngayon, Madam Yunes, kasi wala tayong magandang video ngayon. Natatamad akong lumabas. Tamad naman talagang lumabas yan, nagpapabuti. Kaya dito muna tayo sa aking mga magagandang halaman. Malapit nang mahinog yung aking atis Naku, naubos na nga eh. Ayun, umakyat ka doon sa taas. Dito muna tayo. Yung atis dito, abangan ko yung atis na yan. Ay, Maliliit na nga, wala na yung malalaki, naubos na. Abangan mo laki eh. Naku po, ala na nga, paubos na. Kagabi, isang oras at kalahati lang ako kagabi. Tingnan mo, Madam Yunes, parang dalagang namumukadkad. Parang dalagang namumukadkad. ang ganda ko. Ayan, dito muna tayo sa mga halaman ko. Malinaw pa ba, Madam Yunes? Nandito ako sa labas, hindi ko alam kung malinaw pa. Kasi hindi ko alam kung abot pa ng internet ko dito. Ayan, tamsakan nyo naman yung live ko. Walang nagtatamsak ba? Uy, tamsak naman kayo, uy. Nakakainis kasi yung cellphone ko at madilim siya pag dito. Ayan. Tayo ay pumasok na. Bakit ka mga ito? Yun eh. Bakit na babasa? Yan, shoot. Ilalagay na kita dito sa loob. Kailangan na natin mag-work. Work. Ayan, dito na sa dating pwesto. Ayan, Madam Yunes, dito na ako sa loob. Tapos na ako magala-gala sa labas. Aray?
Kaya dito naman ako sa loob. Abot ba yung ano dito? Sana. Ayan. Ang likot ng camera ko, no? Ayan, mag-aalisa na yan. Nag-stay na tayo dito. Sir Kadahon, good morning. Sis Bunso, good morning. Pa tayo magkasya. Ayun, kaya pala. Ayan, good morning, good morning. Ayan, mag-ano na tayo guys, magluluto na tayo. Ayan, malinaw naman pala. At ayan. Ano ba eh? Ano ba yung meeting ngayon? Ayun, nagmamarites na naman ng Lexus TV. Homeowners. Homeowners ko. Na naman ng Lexus TV. Advance Pogi. Ayan. Salamat ng marami sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, si Alicia Alibi. Ayan. Beautiful. So, good morning, Ma'am Alicia. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, wait lang Ma'am Alicia. Ayan. Mahirap magpindot-pindot. Wait lang Ma'am Alicia. Ayan, may jacket ka na Ma'am Alicia Ali. Ayan, may jacket ka na Ma'am Alicia Ali. Damyanes, mahina ang benta natin. Ayan, ganda cool garden. Yes po, ayan, mga garden ko yan. Ayan. Thank you so much, Ma'am Alicia. Thank you, thank you. Buti ka nga, dami sa'yo. Akin wala. Asan ang dami dyan? O, tingnan mo nga, oh. Pinatin si Ma'am Al. Oh, ba't walang si Idol Jutors? Idol Jutors, ba't nakahubad ka? Wait lang. Pinatin si Ma'am Alicia. Oh, ba't walang si Idol Jutors? Nasaan na yun? Idol Jutors, ba't nakahubad ka? Nasaan na yun? Yung binabangling. Ayun. Natin si Ma'am Alicia. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Ay, bigyan kita ng brief mo, Idol Jutor, ha? Ayan, may ano ka na. May jacket ka na.
Yan, thank you so much, Ma'am Alicia. Good morning, good morning. Okay, Ma'am Alicia, I'm here ako sa bahay mo, Ma'am Alicia. Next kita, Bones. Wait lang, Bones, ha. Okay, Ma'am Alicia, playing ako dito sa Look for Fall. Ayan. Ma'am Alicia, I'm here ako sa iyong video, Ma'am Alicia. Ayan, Idol Tutor. Thank you so much. Ayan. Ayan, Ma'am Alicia, +1 banana for you. Advance, dalawin ko na lang yung bahay mo, ha. Malapit na tayong magluto. Ma'am Alicia is still playing, Ma'am Alicia. Kailangan talaga makairam ng kwan. Manay Bicol, good morning. Salamat, salamat. Ayan, Ma'am Alicia, done watching to your video. Ma'am Alicia, thank you so much. Mami Pearly, good morning. Wala tayong pang screencast ngayon, Mami Pearly, kaya dito muna tayo sa mga halamanan ko. Okay, Ma'am Alicia, done watching, Ma'am Alicia.
You're welcome, Ma'am Alicia. Yan, I gave you one banana, Ma'am Alicia. Thank you so much, Ma'am Alicia, sa pagdalaw sa aking live. Thank you, thank you. Ayan, magluluto na ako, guys. Iwanan ko muna kayo. Edbons, naka-play ka, Edbons. Magluluto na tayo. Dahil Tom Goods na. Pa. Pati dito, walisin mo na rin sa may silong ng manok. Lalagyan ko ng ano yung aking ano. Para gumagalaw siya. Sisire. Diyan ba? Alin? Wala. Tingnan mo dyan sa gilid. Nilagay mo sa kuwan. Saan ko nilagay? Tripod mo. O, di nandun na. Nasa labas ko pala. Tingnan ako nga.
Yan, good morning Ricky, good morning, good morning, good morning. Ayan, busy sa pagluluto tayo. Good morning, Vicky. Good morning. Naka-volume pala yung ating cellphone. Ayan. Nagluluto na si ako kaya tayo ay nakamute kasi baka mamaya may mag-iiyakan yung mga aso ko dyan. Patay ako. Ayan, good morning. Ayan, dyan muna kayo sa aking mga halaman magtiyaga dahil wala tayong magandang video today. Ma'am Bicolana, may galab shout out. Hello, good morning po. Ayan, Ricky, good morning Ricky. Isang mapagpalang umaga Ricky. Happy Saturday. Salamat sa patamsak Ricky, thank you. Si Holograph, thank you so much Holograph. Isang mapagpalang morning sa ating lahat. Eh, labas mo ngayon ko dito. Wala. Hangin. Bakit iwas na iwas ka pag may tubig? Ha? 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 Yan, Ma'am Sachi Diary, good morning. Si Minor. Oh, Atyo. kayali ka na. Yes. Uy, anong klaseng pagsasampay yan?
DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Hoy! Nakain na. Ah, tara, kumain tayo. Buffalo Soldier. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. If you know your history.
Jonel Sagayno Remix. Jonel Sagayno Remix.
Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. This is the mix of
DJ, break it down. Break it down. It's the sound. My DJ, break it down. Break it down. It's the sound. This is how we do it. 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 DJ Jonah sa Gyno Remix. I'm building my house up like presidents on up into the sky. I still see the messages you read. I'm full expectation. Can't get back the taste of your lips. Don't wanna let you have my hand. Just like the day that I met you, the day I got forever. Said I got your love, but that'll last forever. Slow down, soft, like when you walked out my life. Why you walked out my life? Every time, all these days it feel like me. I'm thinking of me. Remember every time, all these days it feel like me. I'm thinking of you. You are the Yan, morning Ate Lynn Vlog. Thank you so much. Thank you for coming, Ate Lynn. Spelly, galing na ako sa bahay mo sa Spelly. Ayan, nakailang oras na ba tayo? Ayan. Ka-farmers, good morning. Ayan, naka 1 hour and a half na tayo. Mag-end na tayo, guys. Bakit ba
sa'yo. Credit card daw. DJ Jonas Sagayno Remix. Sagayno Remix.
Di, maano ka pa? Malapit na. Pwede dito sa ano. DJ Jonas Sagayno Remix. Kita ka gwapo? Jonel Sagayno, ina. Di, maano ka pa? Malapit na. Ayan, mag-iwahiwalay na tayo guys. Thank you so much. Para tayo ay makapag-work na. DJ Jonas Sagayno Remix. Ayan, bye-bye everyone. Thank you so much.